hanggang dito na muna yung pagdadaldal nating mga amigo. At mamaya medyo malayo pa at mamaya ulit tayo mag-usap-usap mga amigo at makinig po tayo ng mga music mga amigo. God bless mga amigo, I love you all. Ayan mga amigo, malapit na tayo makarating sa Las Piñas District Hospital kung saan magdadrop tayo ng mga ng ating buhayan mga amigo. Ingat-ingat po tayo lahat sa ating paglalakbay at sana ingatan tayo ng Panginoon at iwasan at ilayo sa lahat ng kapamakan mga amigo. Ayan mga amigo at maraming salamat. Bagamat napakahirap ng buhay dito sa Pilipinas ay tuloy-tuloy lang. Sabi nga nila kapag susuko raw, pag sumuko ka raw wala kang mapapala, kaya iiyak na lang ang inyong amigo pero hindi susuko. Ayan mga amigo at ingat-ingat po tayo at maraming salamat mga amigo sa inyong suporta at sa patuloy na panonood ng ating video mga amigo. Ayan, wala na itong masyadong edit pa mga amigo, konting edit lang, okay na yan, basta ang mahalaga importante mga amigo. Ayan, saan papasaan ba't sana bigyan tayo ng Panginoon ng magandang views at nang sa ganun kung makadagdag naman sa ekonomiya ng ating pamilya mga amigo. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy lamang po tayo at natingin ko medyo malapit-lapit na rin ang konti kasi nandito tayo mga amigo sa may Las Piñas City. Ayan medyo malapit-lapit na siguro itong pupunta natin dito sa may Las Piñas District Hospital kung saan magdadala tayo dito ng mga pasyente sa susunod na mga panahon o araw mga amigo. At ayan amigo, salamat po at ingat po kayong lahat at I love you all mga amigo.
Hello mga amigo. Welcome back sa ating channel at maraming salamat mga amigo doon sa mga amigo nating OFW, mga amigo nating subscriber at mga silent viewers sa mga amigo at mega love shoutout po sa inyong lahat at ingat po tayo kung saan bansa man tayo naroon mga amigong OFW. Ayan mga amigo, patuloy tayo at malapit na tayo dito sa ating pupuntahan sa may Las Piñas District Hospital kung saan magdadala tayo ng MUA para sa ating mga kliyente na tinutulungan for physical therapist. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy lamang po tayo, tatsaga-tsaga lamang po tayo sa buhay natin dito sa Maynila bilang isang driver mga amigo. Ayan, malapit na nga tayo sana patuloy nyo pong suportahan yung ating mga video mga amigo at huwag nyo pong i-skip yung ating mga ads mga amigo para naman makasweldo tayo dito sa YouTube na to. At sana ingatan po tayo ng Panginoon at ilayo sa lahat ng kapahamakan at lalo tayong gabayan. Ayan mga amigo, hanggang dito na lamang po muna tayo at ingat po kayong lahat at maraming salamat mga amigo at maraming salamat. I love you all. Bye bye.